Mapagpalang araw sa iyo, Kalakbay. Hangad ko na mabasa mo itong liham ko sa iyo. Matagal na akong nakikinig sa iyo at sa ibang narrator dito sa YouTube. Ngunit gusto kong marinig sa boses ninyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ito ay kwento ko mismo. Naniniwala ba kayo na magpas hanggang ngayon ay totoo ang barang? Ako ay oo. Dahil hindi lang ito basta karanasan. Dahil ito ay tunay na nangyari sa akin at sa aking pamilya. Itago niyo na lamang po ko sa pangalang Andoy. Siya nga po pala. Iibahin ko din ang ibang pangalan dito sa kwento. Sa kadahilan ng ayokong malaman ng nakakakilala o malapit sa akin ang tunay na dinanas ko. Ang kwentong ito ay nangyari mismo sa totoong buhay. Nangyari ito sa lugar ng Negros Occidental, taong 1988. Isang simpleng pamilya ang meron si Andoy noong mga panahong ito. Nasa edad 17 lamang itong si Andoy noong mga panahong iyon. Nag-aaral ito sa sekundarya at ang tanging pinagkakaabalahan lamang nito pagkatapos sa eskwela ay ang tubuhan kung saan doon din sila nakatira kasama ang kanyang ama. Hindi naman gaanong kapayak ang pamumuhay nila Andoy noon. Kung kaya't tumutulong sila ng kanyang ama sa may-ari ng lupa sa paghango ng tubo upang maging asukal. Dahil kapalit nito ay ang pagtira nila ng libre sa lugar na iyon at kaunting salapi. Wala namang problema sa kanyang ama na itago na lang natin sa pangalang Karene. Kilala kasi doon sa lugar na iyon ng kanyang ama. Sa kadahilan ng maski kinakapos sila sa pang-araw-araw, ay nagagawa pa nito ang magbigay ng limos sa mga kalugar nila na walang-wala din. Alam mo anak, hindi naman kawalan sa atin ang kaunting pagkain at salapi na maitutulong natin sa ibang tao. Kagaya ko ay may mga anak din silang binubuhay. Ang mahalaga Andoy anak, nakakakain tayo ng tama at wala tayong tinatapakan na tao. Wika ng ama ni Andoy sa kanya. Nang minsan mag-abot ito ng isang supot na may lamang pagkain sa namamalimos dito. Sa ugaling ganun ni Karene, ay maging ang may-ari mismo ng tubuhan kung saan sila nakikituloy, ay natutuwa sa ipinapakita niyang pakikipagkapwa-tao. Kilala naman itong si Mang Julio bilang isang maimpluwensyang tao sa Negros noong mga panahong iyon. Bukod kasi sa tubo ay meron din itong hekta-hektaryong maisan. Maging ang pagkokopera ay hawak din ng pamilyang ito. Kaya ganun na lamang ang pagiging popular nito pagdating sa ari-arian. Isang hapon nang manggaling sa paaralan itong si Andoy, ay minabuti na lamang nitong lakarin ng pauwi sa kanilang tahanan. Sapagkat kung nanaisin niyang mamasahe, ay malaki ang mawawala sa kanyang pera na pwede na niyang gawing baon kinabukasan. Habang naglalakad na noon si Andoy, ay isang boses naman ang sumigaw rito at nagwiwika ito ng, "Andoy, hindi ba kayo nahihiya kay ama? Ilang taon na kayong naninirahan sa tubuhan namin. Si ama lang ang may gusto noon pero ako hindi. Saka wag mo nang pilitin pa ang mag-aral. Dahil kagaya ka ni Karen ay wala ka ring mararating sa buhay." Wika ito ng isang bata na matanda ng mahigit 5 taong kay Andoy. Nga pala Kalakbay, ang batang tinutukoy dito ay ang anak ni Julio na itago na lang natin sa pangalang Nonoy. Nang marinig naman iyon ni Andoy ay isang pagdura ang sumalubong sa kanya mula sa bibig ng taong iyon. At nang matapos itong dumura ay nagbato naman iyon ng barya na tila isa itong insulto para kay Andoy. Habang tumatawa pa ito sakay-sakay ng kanilang sasakyan. Wala namang nagawa si Andoy kundi ang magpigil ng kanyang sarili. Dahil alam niyang sila ang dapat makisama sa pamilyang iyon. Agad naman nagpatuloy itong si Andoy sa paglalakad. Lumipas ang halos 15 minutos. Di naglaon ay narating na nga niya ang kanilang tahanan. Nadatnan niya namang abala ang kanyang ama sa paghasa ng gamit-gamit niyang itak sa pagputol ng tubo. "O Andoy anak, nandiyan ka na pala. Kamusta ang eskwela mo anak? Kumain ka na ba? Magpalit ka na at maghahain ako para sabay na tayong mananghalian." Wika nito. "Sige po itay, tamang-tama lang.
Medyo napagod po kasi ako sa paglalakad kanina, Itay. Sagot naman ni Andoy. Nang maya-maya pa ay lumabas na din itong si Andoy at naupo sa mesa kung saan nakahain ang kanin at ulam. Habang kumakain naman sila ng kanyang ama, ay bigla naman itong nagwika si Andoy ng, Itay, bakit po kaya ganun yung anak ni Mang Julio? Kanina kasi habang naglalakad ako pauwi sa atin, kung ano-ano ang sinabi sa akin. Wika nito sa kanyang ama. Alam mo, Andoy anak, sa ngayon ay magtiyaga na muna tayo habang ginagapang ko ang pag-aaral mo. At pilitin mo din magtapos dahil yan lang ang mapapamana ko sa iyo. At nang hindi mo maranasan ang ganitong pamumuhay ko. Sagot naman ng kanyang ama sa kanya. Matapos nga iyon ay agad silang nagpatuloy sa kanilang pagkain. Masaya naman noon ang buhay nitong si Andoy kahit dalawa na lamang sila ng kanyang ama. Ang kanyang ina kasi noon ay pumanaw ng isilang itong si Andoy. May ibang kamag-anak din naman sila. Ngunit oras ang aabutin sa kayang pampublikong sasakyan kung sasadyain mo iyon. Kaya naman hindi pa lalagpas sa 3 beses na nakita at nakilala ni Andoy ang tiyuhin niya nang minsan sila magpunta doon. Isang umaga iyon, abala itong si Karen ay sa pagsasalansan sa daladala nitong mga tubo sa kanyang kalabaw nang marinig niya ang usapan ng ilang trabahante ng kanyang amo. Nais umano ng mga ito na isa ng kanilang amo sa kadahilan ng hindi raw sapat ang hatian sa nangyayari sa kanila. Nagpaplano ang mga ito ng hakbang sa kung paano nila malalamangan ng kanilang amo. Maya-maya pa nang hindi na makapagpigil itong si Karen ay agad itong nagwika sa mga ito ng, Mawalang galang na mga kaibigan, mukhang may hindi kaaya-aya kong narinig sa inyong usapan. Pwede ko bang malaman kung ano iyon? Wika nito sa mga kalalakihan. Huwag ka nang makialam, Rene. Hindi porket ikaw ang pinagkakatiwalaan ng matandang iyon, pwede na yung panghimasok mo. Tandaan mo, nag-iisa ka lang, marami kami. Kung gusto mo, sumama ka na lang sa amin at pagtulungan natin ang matandang iyon. Wika ng isang lalaki. Hindi na ba kayo nahiya? Pagkatapos kayong tulungan sa pagiging tambay ninyo, ganito pa ang isusukli ninyo. Mas maraming tao sa paligid natin na di hamak na mas kumakalam ang sikmura. Pasigaw na wika ni Rene sa mga ito. Nang marinig naman iyon ng isa ay akmang susugod ito, dala ang tabak ng bigla namang napatras itong si Karen dahil di hamak na mas marami iyong kaysa sa kanya na tanging mag-isa lamang sa mga oras na iyon. Bigla namang dumating ang iba pang mga kasama nila nang marinig ng mga ito ang pagsigaw ni Karen. Agad naman silang inawat ng mga ito. Maya-maya pa ay agad naman dumating ang matandang si Manong Julio. Tila babatid sa mukha nito ang galit at agad itong nagkasa ng kanyang baril sa harapan nila Karen at iba pa nitong trabahante habang nagwiwika ito ng, Ano bang nangyayari dito? May dapat ba akong malaman? Ikaw, Rene, magtapat ka sa akin. Pasigaw na wika ng matanda. Kasi po, Manong Julio, narinig ko itong mga kasamahan ko na nag-uusap tungkol sa hindi magandang plano para sa inyo. Nais nilang bawasan ang inaangkat nating tubo upang sila ang makinabang sa maaawas mula dito. Wika ni Karen sa matanda. Nang marinig iyon ng ibang kasama ni Karen ay agad itong nagalit na tila ba hindi nila inaasahan ang lalabas mula sa bibig nito. Bigla namang nagsalita itong si Manong Julio ng, Kayong mga lintik kayo, lumayas kayo sa tubuhan ko. Kung ayaw ninyong pamahayan ng bala ko ang mga katawan ninyo. Wika ni Manong Julio habang nakatutok sa mga ito ang kanyang baril. Nang marinig iyon ng mga kalalakihan, ay agad naman nilang binitawan ang mga hawak-hawak nilang sundang at tabak sa pagputol ng tubo. Habang naglalakad dito palayo sa kanila, ay nagwika ang isa sa mga ito ng, Tandaan mo, Julio, hindi ko mapapalampas ang pagpapaalis mo sa amin dito. Dugot pawis na ang pinuhunan namin dito. Ngunit ikaw lang ang mas nakikinabang. Kakarampot na kita ang binibigay mo sa amin. At pati ikaw, Rene. Humanda ka sa akin, uubusin ko kayo. At walang makikinabang dito kundi kami lang.
Matapos sambitin iyon ng lalaki, ay agad naman itong dumura sa lupa bilang pagtanda nito sa mga binitiwan niyang salita. Matapos ang tagpong iyon ay lalong natuwa itong si Manong Julio kay Rene. At dahil doon ay binigyan umano ito ng isang gantimpala. Noong iabot ng matanda ang isang sobre na naglalaman ng malaking halaga, ay tila napaluwa itong si Rene. Dahil hindi niya sukat akalain na makakahawak pa siya ng ganoong kalaking halaga. Tila ba maluwa-luwa itong nagpapasalamat sa matanda na kulang na lang ay lumuhod ito sa harapan noon. Lumipas ang mga araw at linggo. Wala namang nagbabago sa araw-araw na ginagawa ng ama ni Andoy. Hanggang isang hapon noon, may dalawang lalaki ang tila ba naandun lang sa di kalayuan ang nagmamasid. Tila ba ito ay pawang pinagmamasdan lamang si Rene sa kanyang ginagawa. Hindi mo makikita ng ekspresyon ng mukha ng mga ito. Napansin naman iyon ni Rene. Sa isip niya ay mga dayo lamang ito dahil sa suot nito na kung huhusgaan mo ay pawang may mga kaya sa buhay. Hinayaan niya naman ito at tila patuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa. Dumating ang ikalawang araw, ngunit laking gulat naman ng ama ni Andoy nang mapansin niyang andun ulit ang dalawang lalaking iyon. Ganoon na ganoon pa rin ang itsura at kung saan ito nakapwesto noong una ay doon pa rin ito nakatayo. Nang hindi na makapagpigil ang ama ni Andoy, ay kagad naman itong itinigil ang ginagawa niya at agad itong nagtungo sa mga lalaking iyon. Nang makalapit na itong ama ni Andoy, ay agad naman ito nagwika ng, "Mawalang galang na mga Ginoo. Napansin ko kasi na kahapon ay nandito rin kayo. Tapos ngayon ay muli ko kayong nakita. Ano bang may paglilingkod ko sa inyo?" Sambit noon ng ama ni Andoy sa dalawa. Nang marinig naman iyon ng dalawa ay sandaling binalot ng katahimikan ng paligid. Tapos ay tumingin ito kay Rene na tila ba pinagbastan muna ito mula ulo hanggang paa bago nagwika ng, "Pasensya na po kayo. May hinahanap po kasi kaming tao na nagngangalang Rene at mas kilalang Rene at maging si Manoy Julio. Katunayan marami na kaming napagtanungan at ang itinuturo ay itong tubuhan." Wika ng isa sa mga ito. "Ganoon ba? Ano ba ang sadya ninyo dito?" Patanong na wika nito sa dalawa. "May nasagap lang kaming balita na nangangailangan daw ng tauhan ng tubuhan na ito. Galing kami sa Karatig Baryo. Naisa na naming mamasukan bilang mga trabahante sa tubuhan na ito." Sagot naman ng isang lalaki. Nang marinig iyon ni Rene ay tila ba isang palaisipan sa kanya na paanong nasabi ng mga iyon na kulang sila sa tauhan. Gayong hindi naman nagbalita si Manoy Julio sa mga taong nasasakupan nito. Inisip niya na lamang na sa lawak ng koneksyon ng matanda, marahil mga taga-nayon na nila ang nagbalita sa ibang tao ukol sa nangyaring pagkatanggal ng iilang tauhan nito noong nakaraan. "Hayaan niyo at bukas na bukas kung mamarapatin ninyong bumalik ulit, doon ay makakausap ninyo si Manoy Julio. Siya pa din ang makapagsasabi kung tatanggapin niya kayo." Wika noon ng ama ni Andoy. Nang marinig naman iyon ng dalawa ay kaagad naman ito nagpaalam at sumang-ayon na babalik na lamang umano sila kinabukasan. Lumipas ang ilang oras nang matapos na din sa gawa nitong si Rene, ay agad naman itong nagtungo kay Manoy Julio upang sabihin ang tungkol sa dalawang lalaki na gustong mamasukan sa kanila. Di nga nagtagal ay sumapit na ulit ang bukang liwayway. Maaga pa noon at tila balaking gulat naman ng ama ni Andoy na nauna pa umano ang dalawang lalaking iyon sa tubuhan bago pa man sila dumating. Maya-maya pa ay agad din naman itong pinatuloy ni Rene upang ipakilala kay Manoy Julio na noong oras na iyon ay paparating pa lamang. "Mga Ginoo, mabuting pumasok muna tayo. Tiyak na matutuwa sa inyo si Manoy Julio. Ganyan kasi ang mga klaseng tao na hinahanap niya." Wika ni Rene sa mga iyon. Agad namang sumunod ang dalawa sa sinabi nito. Di naglaon nang may isang sasakyan na dumating. Lula noon si Manoy Julio, kung kaya't alam ng mga lalaking iyon na nandun na ang kanilang kakausapin. "O Rene, sila ba yung sinasabi mong gustong magtrabaho dito?" Wika ng matanda. "Opo Manoy Julio. Sa katunayan nga po ay mas nauna pa silang dumating dito
bago pa man ako makapunta. Ganoon ba? Magandang balita yan. Bueno, kung kaya ninyo ngayon ay pwede na kayo magsimula. Ang pasahod ko dito ay tuwing Biyernes ng hapon. Kung may mga katanungan pa kayo ay nandito si Rene. Maaari kayong lumapit sa kanya. Tugon ni Manoy Julio sa mga ito. Di naglaon ay agad namang iniikot ni Karene ang dalawang iyon sa tubuan. Tila ba tahimik lang ang mga iyon. Kahit anong tanong o salita nito sa mga iyon, ay tanging imik na lamang ang isinasagot ng mga ito sa kanya. Maging ang malaman ng pangalan ng mga iyon ay bigo siya. Dahil sa pangyayaring iyon ay tila tumahimik na lang din itong si Karene. Di na ako mangungulit sa pagtatanong sa inyo mga Ginoo. Narinig nyo naman siguro lahat ng winika ko habang iniikot ko kayo dito. Pwede nyo nang umpisa ng pagtatabas ng tubo. Kung may katanungan kayo ay matatagpuan nyo naman ako sa bahay na iyon. Wika nito habang itinuturo niya ang kanyang tahanan. Nang sumapit ang hapon na iyon ay kararating naman itong si Andoy mula sa kanyang paaralan. Nagtaka naman ito dahil bago sa mukha niya ang dalawang lalaki na tahimik na nagmamasid sa bahay nila mula sa di kalayuan. Inisip naman ni Andoy na baka kasamaan iyon ng kanyang ama, kaya mas minabuti niyang gawin na lamang ang kanyang mga takdang aralin ng mga oras na iyon. Nang dumating na ang hapunan, ay agad namang inilahad ni Andoy sa kanyang ama ang napagmasdan niya habang wala ito. Itay, kanina pala may nakita akong bagong muka na nakamasid dito sa ating tahanan. Dalawa sila at tila may sinisipat ito sa atin. Wika ni Andoy. Yun ba anak? Huwag mo na lamang bigyan pa ng pansin. Mga bagong trabahante yun ni Manoy Julio. Napansin ko nga din kanina na hindi masyadong palakibo ang dalawang iyon. Paglalahad na wika ng ama ni Andoy sa kanya. Kinaumagahan tila wala namang bago sa ginagawa nila Karene. Ganun pa din tila palaging nauuna sa kanila ang dalawang iyon. Agad naman noong silang nag-umpisa ng kanilang trabaho. At araw iyon ng Biyernes kaya masaya ang lahat dahil tatanggap sila ng sahod. Rene, mamaya bumili ka ng alak. Sagot ko na para makapagkwentuhan naman tayo. Di yung puro tayo trabaho. Saka gusto din namin makausap yung mga bagong pasok. Masyado kasing tahimik. Wika ng isang lalaki kay Rene. Sige, total naman ay may sahod tayo. Yun din ang napansin ko sa dalawang iyon. Di nga ako sinasagot noong unang araw na itinuro ko sa kanila ang mga dapat nilang gawin dito sa tubuan. Sagot na wika naman ni Karene. Kaagad naman naganda si Karene ng mesa sa labas ng kanilang bahay. Maging si Manoy Julio ay nagbigay din ng kaunting ambag para sa munting kasiyahan na iyon. Agad namang inutusan si Andoy ng kanyang ama upang bumili ng alak. Nang marinig niya iyon ay agad naman niyang kinuha ang salapi at nagtungo sa karatig na tindahan. Habang naglalakad noon si Andoy, ay tila may naririnig siyang nag-uusap malapit sa kanilang likod bahay. Nang sundan niya ang tinig na iyon, ay laking gulat niya nang bumungad sa kanyang mga mata ang dalawang lalaki na kasama ng kanyang ama sa kanilang trabaho. Ito yung mga bagong pasok lamang at nagwiwika ito ng, paano natin uutasin na matandang si Julio kung hindi ito nakikihalubilo sa atin? Ang mabuti pa ay unahin natin si Rene. Total palagay naman ang loob nito sa atin. Wika ng isang lalaki sa kanyang kasama. Agad namang kinuha ng lalaking iyon ang naon ay pulutan nila. Sila umano ang nautusan upang mag-ihaw ng iilan na isda sa likod bahay nila Andoy. Agad namang lumayo doon si Andoy at tila palaisipan sa kanya kung ano ang ibig sabihin ng dalawang iyon. Nang ilang sandali pa ay nakita naman siya ng kanyang ama at agad naman itong tinawag siya upang kuhain ang alak na noon ay bitbit niya. Pasado 8:00 na ng araw na iyon. Masaya pa din ang grupo nila Karene na nag-iinuman. Ang iba nga ay mga lasing na, kung kaya't kung ano-ano na ang mga sinasabi ng mga ito. Nakatitig lamang noon si Andoy sa di kalayuan at napapansin niya na tila hindi nalalasing ang dalawang lalaking iyon. Umiinom naman ito ng alak na iniaabot sa kanila. Ngunit ni bahid ng alak sa katawan ay hindi mo ito makikitaan. Maya-maya pa ay bigla naman nagwika ang isa nilang kasama ng, "Ano ba iyang mga bata mo, Rene?
Parang dinadaya ata tayo niyan ni hindi naman nalalasing ang dalawang iyan. Wika nito kay Rene. Hayaan nyo na, baka nangangapa lang. Noong kayo ay bago din ganyan din kayo. Halos hindi kayo makausap. Wika ng ama ni Andoy sabay hagalpak ng tawa. Lumipas pa ang ilang minuto ay nagpaalam naman ang isa sa dalawang lalaking iyon na magtutungo muna sa palikuran upang magbawas. Nang makita naman iyon ni Andoy, ay walang ano-ano'y marahan itong naglakad upang sundan ang lalaking iyon. Nang makarating na ito sa bandang dulo ng tubuan, ay nakita nito na may dinukot ang lalaking iyon na isang maliit na supot mula sa kanyang bulsa. Pilit naman noong inaaninag ni Andoy ang bagay na iyon, ngunit hindi niya ito makita sa kadahilan ng madilim sa parteng iyon. Nang humakbang itong si Andoy upang tuluyang sipating kung ano iyon, ay bigla naman itong nakatapak ng isang patay na dahon ng puno. Dahil sa nangyaring iyon kung kaya't lumikha ito ng ingay at agad namang napalingon ang lalaki sa kinaroroonan ni Andoy. Nang mga sandaling iyon ay hawak-hawak ni Andoy ang kanyang bibig at tila naliligo na ito sa kanyang sariling pawis. Dahil sa takot na matunton ang kanyang kinaroroonan ng lalaking iyon. Ilang saglit pa ay naramdaman niya naman na biglang nawala ang presensya ng lalaking iyon sa paligid. Agad namang tumayo si Andoy at muling bumalik sa kanilang bahay. Pero laking gulat niya nang makita niya yung lalaki na nakaupo ulit sa pwesto na pinag-iinumang kasama ang kanyang ama. At tila ba masaya itong nakikipag-usap sa iba pa nitong mga kasama. Ilang oras pa ang lumipas. Tila ba bigla na lamang tumahimik ang kapaligiran. Maging ang kasama ng kanyang ama ay nagsipag-uwian na. Agad namang nagising si Andoy sa pagkakaidlip sa kanilang upuan. Nang pumasok ang kanyang ama na tila ba biglang naging seryoso ang mukha nito na nakatitig sa kanya. Nagkaroon pala ng engkwentro ang mga lalaking bagong pasok at ang grupo nila Karen habang tulog ito. Maging si Manoy Julio daw ay pumaroon ngunit ang ipinagtataka ng kanyang ama ay noong nagkakaroon na ng komosyon. Tila dalawa lamang sila ni Manoy Julio ang puntirya ng dalawang lalaking iyon. Doon na sumagot si Andoy at nagwiwika ng, "Paanong nangyari iyon, Itay? Habang gising pa ako kanina ay tila masaya naman ang dalawang iyon na nakikipag-abutan ng tagay sa inyo." Paglalahad ni Andoy sa kanyang ama. "Hindi anak, kasi nang dumating si Manoy Julio mo, para silipin kung tapos na kami, ay agad na nag-iba ang kilos ng dalawang iyon. Yung isa ay agad na kinuha ang bote na siyang ihahampas sana sa ulo ni Manoy Julio. Mabuti na nga lang at nasalag ko." Wika ng kanyang ama habang pinapakita nito ang galos sa kanyang braso. Itay, nakita ko din po kanina. Habang umiihi ang lalaking iyon, ay may dinukot ito sa kanyang bulsa. Pero hindi ko naman makita iyon dahil madilim sa pwesto ng lalaki kanina." Wika ni Andoy. "Batid kong may hindi magandang mangyayari, Andoy. Dahil kanina habang inaawat kami ng iba naming kasamaan, ay tila nakita ko ang bibig ng lalaking iyon na may binibigkas sa kanyang bibig. Maya-maya pa ay ibinato ito na tila alikabok sa hangin." Pahabol na wika ng ama ni Andoy. Kinaumaga nang matapos na magkape ang ama ni Andoy, ay laking taka nito dahil dapat ay naroon na sa tubuan ang dalawang lalaking iyon. Ngunit wala ito at maging ang iba nilang kasama ay wala din. Sa isip noon ni Karen ay bakit wala pa sila ay pasado 8:00 na dapat ay nauna na sila dito. Halos tanghalian na noon ngunit tanging si Karen lamang ang mag-isang pumasok noon. Lumipas naman ang ilang araw, tila ganun at ganun pa rin ang siste. Kaya minabuting makibalita ni Karen sa kamag-anak ng kanyang mga kasama kung ano ang nangyari sa mga ito. Nang matunton naman ni Karen ang isang kubo, ay agad itong nagulat nang makita niya ang isa niyang kasamaan na tila lumalaki ang tiyan na kung susumain ay nagdadalang tao ito. Halos pumutok na ang tiyan ng taong iyon at nang pagmasdang maigi ni Karen ay isang kung anong bagay ang nasa loob noon at tila gumagalaw ito paikot sa tiyan ng lalaking iyon. Ayon pa sa asawa ng kanyang kasamaan, nagtungo na sila sa pagamutan sa bayan. Ngunit maging ang mga doktor ay hindi matukoy kung anong uri ito ng sakit. Binigyan lamang sila umano ng mga reseta ng gamot
Ngunit tila wala itong epekto sa kanyang asawa. Maya-maya pa ay may bigla na lamang lumabas na isang uri ng insekto sa bibig ng taong iyon. Kitang-kita umano ni Karen kung paano nang lumipad ang tila mas doble ng laki sa isang bangaw mula sa bibig noon. Doon napagtanto at napamura itong si Karen at nagwika na. "Barang iyan, misis. Pakiwari ko ay nabarang ang inyong asawa," sambit nito. Agad namang nagtungo si Karen sa iba pang mga kasama nito. Ngunit pare-pares lamang ang senaryo na nakita niya. Ang iba sa mga kasama nito ay tila nagsusuka ng kung ano-ano at ang iba naman ay hindi na makagalaw sa sakit na nararamdaman ng kanilang katawan. Pakiwari noon ni Karen ay ang dalawang lalaki na minsan ay nakasama nila sa inuman ang may gawa noon. Kaya naisip niya maging si Manoy Julio at siya ay ang susunod na biktima. Maisingit ko lang kalakbay. Ang barang ay isang uri ng mahika na sinasabing higit dobleng mas mabagsik kaysa kulam. Gumagamit ito ng isang bote na naglalaman ng iba't ibang uri ng insekto kagaya na lamang ng gagamba, ipis, bangaw at iba pa. Nang tagpong iyon ay agad namang nagmadali si Karen upang bumalik sa kanilang tahanan upang ibalita ito kay Manny Julio. Ngunit laking gulat nito nang salubungin siya ni Andoy habang nagwiwika ng, "Itay, si Manong Julio nagsusuka. May lumalabas na iba't ibang uri ng insekto sa kanyang bibig. Andun siya sa may bahay pahingahan kasama si Nonoy." Wika nito. Di naman sumagot si Karen at mabilis itong nagtungo papunta sa kinaroroonan ni Manoy Julio. Laking gulat niya nang makita niya itong hirap na hirap sa paghinga. Maging ang katawan nitong malusog ay tila naging isang lantang gulay na kung iyong pagmamasdan. Agad na lumuhod naman ang anak nito sa ama ni Andoy at nagwiwika ng, "Manong Rene, alam ko na hindi ako naging mabuting kaibigan kay Andoy at sa inyo. Hinihingi ko ang patawad ninyo sa pangit na pag-aasal na ipinakita ko po sa inyo. Tulungan niyo po ang aking ama." Wika ni Nonoy habang umiiyak. Maya-maya pa ay tila hindi na rin naging maganda ang nararamdaman ng ama ni Andoy at agad itong napakapit sa isang kahoy habang hawak-hawak ang kanyang tiyan na noon ay tila lobo na mabilis ding umalsa. Kaagad namang kumuha si Andoy ng 2 baso ng tubig at nang ipainom niya ito sa 2 iyon ay hindi halos na ito makalunok. Tila may nakabarang bagay sa lalamunan ng 2 iyon. Nang paglingon naman ni Andoy sa kanyang ama, ay nakita niya itong tila may dinudukot sa kanyang lalamunan. Laking gulat naman nila Andoy at Nonoy nang makita nila ang isang insekto na maraming galamay na kung tawagin ay alupihan. Nang maialis ng kanyang ama iyon ay agad nitong tinawag si Andoy habang nagwiwika ito dito sa marahan na tono ng, "Andoy anak, naalala mo noon ang iyong tiyo Arnel. Puntahan mo siya at ipaalam mo ang nangyayaring ito habang may oras pa. Ibibigay ko sa iyo ang adres at ang palatandaan na malapit ka na roon ay maaamoy mo ang usok na nagmumula sa mga dahon na pinatuyo. Magmadali ka anak habang may oras pa." Agad na tumango naman itong si Andoy sa kanyang ama at mabilis nitong tinungo ang tahanan ng kanyang tiyo. Iniwan niya ang kanyang ama sa pangangalaga ni Nonoy. Ilang palayan at talahiban na lagpas tao ang dinaanan ni Andoy. Magtatakip silim na rin ng mga panahong iyon, kaya't minabuti niya pang mas bilisan. Nang marating ni Andoy ang bahay ng kanyang tiyo, tila kung pagmamasdan mo ang bahay na iyon ay walang tao sa loob, sa kadahilan ng wala man lang bukas ni gasera dito. Agad na kumatok naman si Andoy. Maya-maya pa ay nang biglang magbukas ang pinto ng kubong iyon. Tila laking gulat naman ni Andoy nang bumungad sa kanya ang mukha ng pamilyar sa kanya. Yun na nga ang tiyo Arnel niya. Medyo tumanda na ito at tila matatakpan na ng mahabang buhok at balbas ang mukha nito dahil sa sobrang haba. "Tiyo Arnel, kayo na ho ba iyan?" Patanong na wika ni Andoy noon. "Oo, ako ito pamangkin. Ano bang sadya mo at naparito ka ng ganitong oras?" Wika nito na tila nagagalak sa pangyayaring iyon. "Masamang balita po, Tiyo Arnel. Dahil si ama ang may nais na puntahan kita. Hirap na hirap ngayon si ama dahil may kakaibang nangyayari sa kanya. Nasa ilalim si itay ng isang barang
Maging ang may-ari ng tubuan na aming tinutuluyan ay ganon din. Maging ang iba pa nilang kasama, wika ni Andoy sa kanyang tiyo. Nang marinig naman iyon ng kanyang tiyo, ay kaagad itong nagtaka. Dahil alam niya na kung gaano kabait ang kanyang kapatid sa lahat ng taong nasasakupan nito. Ilang sandali pa ay agad naman nagmadali ang matandang iyon upang baybayin ang daan patungo sa lugar nila Andoy. Tila isang gasera at liwanag mula sa buwan ang nagsisilbing liwanag ng kanilang dinaraanan. Walang lumalabas sa bibig ng kanyang tiyo Arnel. Tahimik lamang at mabilis na naglalakad. Halos pasado 10:00 na noon nang marating nila Andoy ang bukana ng kanilang lugar. Sumenyas naman ang tiyo nito na huminto pa ng dali at nang may kinuha itong isang garapon sa kanyang bulsa. Maya-maya pa ay binulungan nito ang garapon na iyon at binuksan ito. Nang magawa iyon ng kanyang tiyo, ay nagwika naman ito sa kanya nang, marahil ay nagtataka ka Andoy kung ano itong bote. Ang boteng ito ay naglalaman ng iba't ibang uri ng sangkap, pangontra sa kulam, barang, tigalpo at iba pa na nasa kaliwa. Pagsasalaysay nito. Maya-maya pa nang makarating itong sila Andoy sa kinalalagyan ng kanyang ama, ay laking gulat nila nang tila naghahabol na ito ng hininga. At ang ama naman noon ni Nonoy ay wala ng buhay. Tanging pag-iyak na lang ang nagawa noon ni Nonoy ng mga oras na iyon. Isang mahigpit na yakap naman ang ginawa dito ni Andoy sa kabila ng hindi magandang asal na pakikitungo nito. Rene, nandito na ako kapatid ko. Kumapit ka lang at lumabang ka. Wika nito sa ama ni Andoy na noon ay tanging paglingon na lang ang nagagawa. Andoy, wala na akong magagawa kundi gamitin ang katawan mo sa kadahilan ng wala ng lakas ang iyong ama para sa pagdakip na gagawin ko sa mambabarang. Wika noon ito sa kanya. Tanging pagtango na lamang noon ang naisukli ni Andoy sa kanyang tiyo Arnel. Agad na pinahiga noon si Andoy sa papag upang umpisa ng orasyon na gagawin nito. Kalakbay konting paglalahad lang din. Noong mga panahon na ito ay huli ko nang nalaman na isang bantog na albularyo pala ang aking tiyo Arnel. May mga ilan din itong karga sa katawan. Tila isa itong mambabarang na nasa gawin ng kanan. Nang magawa na nga iyon ng kanyang tiyo, ay agad itong dumukot sa bulsa ng kanyang daladalang isang bote na naglalaman ng mga insekto. Kinuha nito ang tila sa lagubang na noon ay halos di nalalayo ang laki sa isang bangaw. Matapos ay pumutol ng sinulid na pula ang kanyang tiyo at itinali sa bandang katawan ng insektong iyon. Saglit naman ito nagusal at pagkaihip nito sa insekto ay tila may sarili iyong utak na biglang lumipad. Maya-maya pa ay nagtanong naman si Nonoy kung ano iyon. Iyon ang insektong alaga ko, iyo. Huwag kang mag-alala. Maging ang gumawa nito sa iyong ama ay pagbabayarin ko. Tugon nito kay Nonoy. Nang ilang minuto ang lumipas, tila nagusal naman itong si tiyo ni Andoy at agad na iniihip sa kanya. Nang magawa niya iyon ay agad naman nawalan ng malay itong si Andoy. Ito ang naging hudyat upang utusan nito si Nonoy na itali ang magkabilang kamay ni Andoy sa haligi ng kubo na iyon. Agad namang ginawa iyon ni Nonoy sa kadahilan ng gusto din nitong mahuli ang mambabarang na sumalbahay at kumitil sa buhay ng kanyang ama. Ilang sandali pa nga ay tila nangisay naman itong si Andoy. Tapos ay nagwika ito sa boses ng isang matandang lalaki nang, "Sino kang manggagamot ka? Pakawalan mo ko dito." Wika nito. "Huwag mo nang tangkain pa ang kumawala dahil ang lahat ng pwede mong maging lagusan ay nakakandado na. Lahat ng iyan ay may sagradong dasal mula sa kataas-taasang ama na kahit ibigay mo ang iyong lahat ng lakas ay mananatili kang nakagapos dyan." Wika ng tiyo ni Andoy. Bago tuluyang harapin ni Arnel ang mambabarang, ay nagtaas ito ng poder at maging ang sabulag ay ginamit nito upang hindi maaninag ng mambabarang ang kanyang pagmumuka sa kadahilan ng baka makawala ito at agad na gumanti sa kanya. "Anong ginagawa mo? Bakit wala akong makita? Ipakita mo ang mukha mo sa aking manggagamot ka." Pasigaw na wika nito. "Tatanungin kita, mambabarang. Bakit mo tinaniman ng sakit ang mga ito? Anong kasalanan ng mga taong ito sa iyo?" Wika noon ni Arnel sa mambabarang. "Sino ka naman para tanungin ako?
Di hamak na mas makapangyarihan ako sa'yo. Magpakita ka sa akin. Pagmamatapang na wika ng mambabarang. Maya-maya pa ay may kinuha itong si Arnel sa kanyang dalang gamit. Ito ay ang isang kahoy ng sinukuan. Agad naman itong inusalan ni Arnel at inilagay sa pagitan ng daliri sa paa. Labis naman noon ang sigaw ng mambabarang sa sakit na kanyang nararamdaman. Ngunit noong magtanong muli itong si Arnel, ay tanging pag-iling na lamang ang isinagot sa kanya ng mambabarang na iyon. Tila nakikipagmatigasan ito. Maya-maya pa nang hindi na makapagpigil itong si Arnel, ay isang buhay na kataga ang iniihip nito sa kanyang daliri at sabay baon sa tiyan ni Andoy. Tila mas naging doble ang sigaw ng mambabarang na iyon na parang binabalatan na ito ng buhay. Nga pala kalakbay, ang ginamit noon ni Tiyo Arnel na dasal ay isang buhay na kataga na nagagamit sa kumbate espiritual. Ngayon mambabarang, aalisin mo na ba ang tanim na inilagay mo sa lalaking nasa tabi mo? Pasigaw na wika noon ni Arnel. Tila umiling ito na pagpapakita ng pag-hindi pagsang-ayon sa gusto ni Arnel. Nagwika naman itong si Arnel ng, matigas ang ulo mo . Dito tignan natin ang tigas mo. Agad namang itinuro ni Arnel ang kanyang daliri sa noo ni Andoy noon. Tila nabaliw na napahapyaw ang mambabarang at nagwika ito ng, tama na, oo, aamin ako. Inutusan lamang ako para pahirapan ng mga iyan. Hindi ko naman sila papatayin, ngunit nasarapan ako sa aking ginagawa. Wika ng mambabarang. Sino ang nagutos sa iyong manalbahin ng walang kasalanan sa iyo? Tugon naman ni Arnel. Mga nakaaway nila sa kanilang trabaho. Ganit kasi ang matandang iyan at masyadong makasarili. Ngayon aalisin ko na ang lahat ng sumpa. Ngunit ang mga namatay ay hindi ko na sila magagawang masalba pa. Wika ng mambabarang. Tila ba umunat naman ang katawan nitong si Andoy. At tila ipinagpag ng kamay nito ang katawan ng kanyang ama na si Karine. Matapos iyon, agad nagwika ang mambabarang kay Arnel lang. Nagawa ko ng alisin ng tanim sa taong iyan. Ngayon manggagamot pakawalan mo ako at nangangako kung hindi na uulit. Pagmamakaawang wika nito. Sa tingin mo ba pakakawalan pa kita? Maraming buhay ang napinsala mo. Pagkasabi noon ng manggagamot, ay agad itong bumulong sa kanyang daliri at iginilit ito sa leg ni Andoy. Matapos ang ilan pang sandali ay nag-usal naman ulit ito, saka inihaplas sa ulo ni Andoy. Ilang araw pang nagtagal ang kanyang tiyo sa kanilang lugar nila hanggang sa mapagaling na nito ang kanyang ama. Si Andoy at Nonoy naman ay naging magkaibigan at si Karen na ang nagpapatakbo ng iilang negosyo ng namayapang matanda. Hanggang ngayon na may sariling pamilya na sila, ay dala-dala pa rin nila ang kwentong ito. Magandang araw mga kalakbay. Ang kwentong ipinadala ni Andoy ay pinapakita dito na hindi sapat ang iyong ari-arian upang hindi malagay ang iyong buhay sa kapahamakan. Maswerte na lang din itong si Karen dahil sa ginawang pagtulong sa kanya ng kanyang kapatid. Sa'yo din Andoy, naway napulutan mo ng aral ang iyong sariling istorya. Masaya ako dahil isang channel ko na napili mong pagdalhan ng istorya. Kayo kalakbay, kung may kwento kayo, isulat ninyo at babasahin ko ito. Hanggang dito na lang mga kalakbay. Hanggang sa susunod na kwento, maraming salamat.